Alangan mo tagadyad dati birokon na. Tagadyawan Sino si Angie, Kuya Palanet? Si Anje, childhood lover ni Baak. Nyamit din ang pamarami. Ni, may lato yun. Kapanan naman nga tato nga ang pangin. Ay, buhay. Papanam, pag nakangapag na, sid-sid-sidim man tadalan eh. Pupunta sana ako sa bahay mo. Anaman kumakuha yung balayain. Aayain sana kitang kumain. Nice. San ba? Doon lang sa mamihan. Aroy, sakto, nagugutom ako. Tara. Pudot. Ate, dalawang mami nga po. Nice. Gumaganda ka naman. Aroy. Huwag ka nga. Thank you. Walang paminta. Mila, uuwi ako ng Isabela. Gusto mong sumama? Baka pagalitan ako ni Mama pag sumama ako sa'yo. Sa bagay. Sige, okay lang. Kahit ako na lang. Baka may ibang babae ka naman doon. Napaya natin pinagkit-kitam kanyak, babaero. Malay ko ba? Baka may tinatago kang iba. Anya-anya lati, sumsumrit na panunot mo, mga kamanlatan. Ilang araw ka bang mawawala kapag pumunta ka sa Isabela? Mga 3 days, may aasikasuhin lang ako. Ba't ang tagal naman? Mamimiss kita niyan. Aroy, saglit lang yun, babalik din naman ako agad. Baka hindi ka na makabalik sa akin ay. Ata ka manin Nice. Baka kasi mawala ka biglaan, tapos wala na akong maantay na baak ko. Ay, naku, ampang. Kung ano-anong pumapasok dyan sa isip mo. Talagang ganyan. Love na love kita eh. Aroy, ang aga-aga, nambubola ka na naman. Hindi ako nakikipagbolohan sa'yo. Mayla, may nanliligaw ba sa'yo sa pinagtatrabahuan mo? Wala naman. Tsaka ba't naman ako magpapaligaw? Nandyan ka naman. Nice. Imalay natin, makakita ka ng mas gwapo at mas mayaman sa akin, mag-iba yung isip mo. Aba, may nalalaman ka pang ganyan ha. Akala ko kasi wala kang pakialam sa akin eh. Kahit ganito ako, syempre, inaalala kita, lalo na pag wala ka sa tabi ko. Sus, talaga ba? Anong akala mo sa akin, manhead? Ganun na nga. Tsaka may pagkatorpe ka kasi. Sa'yo lang naman pero sa iba, makapal lang mukha ko. Kailan ka ba kasi magseseryoso sa buhay? Seryoso naman ako Seryoso ka na sa ganyang lagay? Bakit? Mukha bang nagbibiro tong mukha ko? Hindi. Hindi naman pala. My love, kailan tayo mamamasyal? Nakapag-ani ka na lahat-lahat. Hindi ka naman na nag-aaya. May pinapagawa kasi ako, tapos bibiyahe pa ako ng Isabela. Palagi ka na lang ganyan. Hindi ka na nauubusan ng dahilan. Ay na, madi ka man makawaawat Tapos, kapag ibang nag-aaya sa'yo, sumasama ka. Paguray ka kadi. Baka sa kakaantay ko sa'yo, pumuti na lahat ng buhok ko. Ni, sakto. Matag-libre. Ate, isang mami nga po. Pinagsapahan kayo na pandito yung bak. Mabisina nga main, sakto nakita ni Mayla.
Nagsayang ang baak. Sapsapuran na ka ng GD Kalman. Thank you, manang. Bay ko mata sa pulin nak. Alang mo tagadyad dati birukon na. Tagadyawan Sino si Angie, Kuya Palanet? Si Anje. Childhood lover ni Baak. Oh, JR, di man ibagbakin ni Mayla tikasta. Papa, may sumot Damdam agselo sa ata, ririnak tumanay. Sino si Angie Baak? Si Anje, classmate ko nung high school. Nagkikita pa ba kayo? Hindi tumik namin tilalablabi din. Umayos ka, Baak. Ayokong nakikipagkita ka sa kani-kaninong babae dyan. Yun. Hindi na nga ako lumalabas kasi tapay tibagbagam. Bakit may pa-Angie-Angie pang sinasabi si Kuya Palanet? Kabarangay lang din naman natin yun. Matagal lang kasing nagtrabaho sa malayo. O ba't alam mo? Siguro nagchat-chat pa kayo nun. Hindi ko kinakausap yun. Tsaka wag mong pagsilosan yun. Ikaw lang naman ang lap ko. Aroy. Ewan kayong Baak. Biyadam pa lang ako yan. Ewan kayong dalang ang kwarta. Yan, man ka dito yung awang kwarta mo. Nakita ka. Galanti ka no kadam ni Mayla. Nagpigsa talaga tamam JR. Hindi bayadan. Bahala ka. Dapat Baak ngayon ma. Winman latan. Hangin George. Kasta nagsamsampot ka. Kaya na ka ni Mayla. Ano Mayla, ihahatid na kita. Mamaya Di pa nga ako tapos kumain. Nagmamadali ka ba? Hindi naman. Sige, kain ka lang. Pagkaya magawawidim ni Maylan, mangampay lang na Kaya dakan tumit ngamin nga mang istorbo manayin. Kaya nga, panira ng moment. Moment. Sina kayong tumot lang, auntie forever. Ikaw, Kuya Palanet, kung ano-ano lang sinasabi mo. Sampay Isawan mga kanyam kita kasta ka. Di ko nang Baak, makamandaga to'y. Makamandag nga bagbagam. Apay uleg nga nagita. Piluso po ka talaga Baak. Awan ti polis nga agsisilpo. Ewan kayong Baak, nukat ka nagka-love life. Isumot ti pinagsampo na kita duma. Supay JR, kaya dan sa tiriri. Ano yung pinag-uusapan nyo dyan? Wala Mayla, nag-aaya lang si JR. Bakit? Saan na naman kayo pupunta? As usual, burnitan manin Kala ko magiinom na naman kayo. Alam mo Mayla, magbabago na yan sa Baak. Padalang nang uminom ng alak yan. Talaga ba, my love? Wala kasi ako sa mood mag-inom-inom. Nakakasama sa atay. Ito ba yan, Baak? Nakakapanibago ba? Hindi ako sanay na hindi ka nalalasing tuwing gabi. Yan, ano pinagkit-kitam kanya, kagrupo pa arak. Okay lang naman sa akin kahit lasenggero ka. Kasi kahit ganyan ka, mabait ka. Nice. Masumbat mo tayo. Nomom lang Mayla. Dakkel ti kinaluko na ata. Pero, talaga, Mayla. Oo naman, mabait pagtulog. Tara na, Mayla. Hatid na kita. Tara. Hanggang sa kanto lang, Kapag nga gana kanto lang mutsuna. Basta. Pidakas jay. Pabuting ka ni mama na ako na ma. Oo, kuya. Takot yan kay mama. Kuna akong kahit. Hindi nga makapunta-punta sa bahay yan. Umuwi na nga tayo. Nagadupay lang sa uyo. Tara. O, JR, bayadam to na. Sa ba na nga ba ako? Nautakan na ka dyan. Dali lang, my love. Naingatan natin yung ngipin ko. Nice. Kailan ka pala uuwi ng Isabela? Next year pa.
Next year pa. Next year pa. Matagal pa naman pala. Ang aga-aga mong nagpapaalam. Advance nga mag-isip eh. Tara na. Palanit, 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 palanit. Palanit, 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 palanit. No. Ukis ti sa baka nga bilitaw. Pati suna muna. Bayad po.